Hello guys, welcome to our YouTube channel again. So, nandito pa rin kami ni Bryder sa car wash. Actually, ang pangalan ng car wash na to ay Tolls Car Wash. Yan. So, dito lang yan sa Payatas Road. Along Payatas Road. Malapit po sa Malave High School. So, ayan po, katatapos ng kanyang mag-car wash. Ginamaan niya po, nice niya po kasi maghilamos. Kasama yung tubig. So, ngayon, nasaktan siya ng tubig. Masakit. So, makikita niyo, nagka-car wash po dito. Is, so, yan. So, rider. So, yan. Ito na po siya. Ayan, tinamaan po ang kanyang labi. Nabakasan po siya. Namumula. Medyo namumula ang kanyang labi. Kawawa po siya. Ha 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 ha! Bye guys! So, alis na po kami. Sa mga nais kong gustong mag-car wash dito sa Payatas Road. Mga ilang minuto ba kada isang minutes? So, meron kang 2 minutes na paglilinis Pero sulit ng na iyong yun, car. Pero sulit na yun kasi sobrang sa mga